Happy New Year and cheers! Bonggang-bongga ang mga niluto ninyo nung nagdaang Christmas and New Year's Eve. I'm so happy. Ang sasarap at ang mga nag-business sa inyo, super congratulations dahil napakabongga talaga. So I'm sure napakataas ng expectations sa inyo ng inyong mga mahal sa buhay. Kaya today, gumawa tayo ng napakabonggang breakfast, napakasarap, pero napakadaling gawin. Let's make garlic longganisa. Hindi po ba mahirap gawin yan? Napakadali lang po. Panoorin nyo to kung paano ko nirolyo-rolyo itong garlic longganisa na ito. Magugulat kayo kung ganong kadali gawin itong garlic longganisa na to. So, eto na. I have here 1 kilo of ground pork. Para sa mga kapatid natin na hindi pwedeng kumain ng baboy, you can always use ground chicken or ground beef. And then into this, I'm going to put half a cup of dark brown sugar. I'm using dark brown sugar para talagang, alam mo yun, yung maganda yung kulay ng longganisa. And also the flavor. Because of the molasses, nag-i-improve. Yung parang nagkakaroon ng linamnam factor. So half a cup of brown sugar, dark brown. If you have light brown, no problem. You can also use coconut sugar or muscovado for healthier alternative. And then I'm going to put half a cup of garlic. O dahil nga talagang garlic longganisa, nakita mo, umaapaw-apaw pa yung garlic. O lagay mo dyan. And then also, let's put 2 tablespoons of a Good Life oyster sauce. 2 tablespoons. Pampalinamnam. A teaspoon of atsuete powder. Ang gagawin ng atsuete powder mo, no, magbibigay siya nung parang golden orange color sa iyong longganisa. So, lagyan mo dyan. Dinadagdagan ko ng konti para mas bright yung kulay. O, di ba? Buti pa ang longganisa. Super bright. And then you put also a teaspoon of ground black pepper. Just a teaspoon. Kung gusto mong mas, alam mo yun, medyo mas peppery, dagdagan mo pa ng konti. 2 teaspoons of iodized salt. 1, 2. And I'm going to put also 2 tablespoons of flour. You can use all-purpose flour, but I like using cake flour para medyo may lambot, no? Ang gagawin kasi ng flour, hindi naman to extender. This is just the binder. Para hindi nagkakalasog-lasog yung longganisa mo habang piniprito. And then I'm going to put also 1 tablespoon of ketchup. Just 1 tablespoon. That's it. So yan, nailagay ko na lahat, no? Huwag mong ibibigay lahat. Magtira ka para sa sarili mo. So dito mo lang, ilagay mo lang lahat sa longganisa. But make sure na mag-iiwan ka for yourself. Mix it. Hindi po ako nag-gloves talaga kasi gusto ko na-feel ko. Alam mo yun? Yung na-feel ko yung mixture. Pero kung gusto nyo mag-gloves, of course, feel free. Ako naman po, nagsabon po ako ng 2 beses bago ako naghahalo-halo dito. And you can also use a mixer if you want with a paddle attachment. So, you're just going to mix it like that. Talagang kailangan halong-halo, no? Yung giniling ko pala, by the way, may konti lang siyang fats. Siguro mga 10%. Kailangan talaga to mix na mix. Huwag ka pong gagamit ng super laman. Ibig sabihin yung wala ng taba kasi magiging dry naman yung iyong longganisa. Kailangan yung parang nagiging paste. Para kalat na kalat yung flavors and para nagbabind together yung proteins ng iyong giniling, hindi basta-basta nadudurog yung longganisa mo pag pinrito or pag shinape. O, diba? Ayan, ilabas mo dyan. I-burn mo lahat ng iyong
holiday calories. Oh, mag-exercise ka gamit ang longganisa. Of course, maganda din tong ipang negosyo. O, ayan. Para na siyang paste. Nakikita mo? See? Maghuhugas ako ng kamay. Hindi pala. Isi-shape ko pa to. Ano ba yan? Maghuhugas na agad ako isi-shape ko pa siya. So, bago ako maghugas ng kamay, isi-shape ko muna to. I'm using an ice cream scooper. This is a number 20 ice cream scooper. Para lang pantay-pantay naman yung size ng longganisa. 'Di ba? Para fair. Ang life nga hindi na fair. Yung longganisa man lang maging fair. 'Di ba? Maging pantay na pantay. So, bilugin mo like a meatball. And then I have here parchment paper. This is just plain parchment paper. You can use also wax paper. Pwede ka din gumamit ng cello sheet or yung pambalot ng ensaymada or mamon. Lagay mo lang dyan. Ayan. And then you just use this as a guide para maikot mo yung longganisa mo. Ma-shape mo. Wala naman pong wala pong rule sa size ng longganisa. Nasa sa inyo po yan kung anong size ang gusto mo. Pwedeng mas mahaba, pwede mo din gawing parang burger patty yan, longganisa patty. And then of course, mas maganda po yan if you're going to rest it overnight. Lagay mo sa ref para mas manuot yung flavors, no? Pero kung syempre takam ka na, di ba? Eh di pwede mo na din iprito yan. Okay? O, di ba napakadali? Meron na ako, ito yung akin ni Rolyo. Ayan. So, marami akong stock niyan sa ref at sa freezer. Iced coffee po ito. Baka husgahan nyo ko. Pampagising. O, di ba? Bubuksan ko na yung aking kawali dahil ipiprito ko na yung aking garlic longganisa. Aside from napakasarap nito sa umaga, napakaganda din po nitong ipangbenta, ipangnegosyo. So this is my garlic longganisa. You can also do spicy garlic longganisa or kung anong flavor ang magpapasaya sa'yo. Gawin mo. So pinapainit ko to. The tip is, kasi medyo makapal tong aking longganisa, you choose a pan na pwede mong takpan, no? Para naluluto mo thoroughly hanggang sa loob. I have here my mantika. You put some mantika. Diba? Ang bongga ng setting ko. Nasa garden para malakas maka-fresh. And then you just put your, ayan, your longganisa. Nako, hindi pa po mainit yung kawali. Eh, kasi malamig po ang panahon ngayon. Eh sa bagay, iinit din naman yan. Ayan, ipila mo lang. Huwag mong i-overcrowd. Physical distancing pa rin. Ang longganisa. Okay, o yan muna. Para namang nagpapa-breakfast party na ako niyan. Tatabi ko muna to. And then basically, you're just going to pan fry this. Ipa-pan fry mo lang siya, low flame only para hanggang loob is naluluto. And because your longganisa contains a lot of sugar, no, para hindi nasusunog, hindi nangingitim ng mabilis. So hihinaan ko lang yung aking apoy. Oh, 'di ba? Hindi po yan basta-basta nadudurog. Hindi basta-basta nasisira, o 'di ba? Sana all like my longganisa. Oh. Kahit medyo madami ng pagdaanan, hindi po 'yan basta-basta masisira. Kaya dapat ang una mong iluto this New Year,
longganisa para strong all year. Strong and consistent. Tignan mo ang size. O, pare-pareho. Iced coffee. Nagpapasosyal lang po ako kaya dito ko nilagay. At syempre, ano ba ang masarap na kapartner ng longganisa? Meron ako niluto ditong sinangag. And fried egg. O, tignan mo yung sinangag ko, ang daming garlic from the farm. Doon po sa mga napaniwala ko last year na may farm po ako ng bawang, hindi po totoo yun. Charot lang po yun. Mahilig lang po talaga ako sa bawang. O, yan ang partner. Eh, napakadaling gawin nito. So, of course, let's cook the sinangag. So, oil and then put some garlic. And then, meron ako ditong kanin lamig or bahaw. Pag medyo na-golden na yung garlic mo, just put. Parang kulang to. Lagyan mo pang konting rice, please. Napadami na naman ang aking mantika. A little bit more of rice. Okay, binabasag ko yung tutong. Oh, diba? Yun ang masarap sa sinangag. And then season it with some salt. And then of course, fried eggs. Oh, ito from the farm. Season it with some salt. Oh, diba? Salamat sa... Ay, ayan tuloy. Naalala ko ang aming mga itlog. Mga itlog tuloy, mga manok. Salamat sa aming mga manok na masipag mangitlog. Oh, kaya Instagrammable ang aking breakfast this morning. Okay, ayan, ganyan lang ang gusto ko. Minsan gusto ko naman tinutosta ko, pero today, just like that. Okay, some plate. So I'm sure the big question is, how do I know kung luto na yung loob ng longganisa? Maraming paraan. Una, syempre, my favorite way of knowing is titikman ko. Hahatiin ko yung isa para titikman ko na din yon. Pero what if pinangninegosyo mo or nagmamadali ka, i-press mong ganyan. Pag medyo firm na, no, firm na siya, luto na yon. Ngayon nakikita mo, 'di ba, medyo lumulubog pa yung tong. Ayan, oh, lumulubog pa siya. Ibig sabihin, yung loob niya is hindi pa masyadong luto. So what you want to do at this point is takpan mo. Because the steam will cook the longganisa thoroughly. Okay, press to check. Oh, ayan, medyo firm na. And then of course, the best way to check it. Ayan, luto na talaga. Luto na. So turn off the flame. Turn off the flame. Open your mouth. Hipan mo pala muna, baka mapaso. Sarap. Hindi na po ako maghihintay. Rice. Di ba may mga bagay na hindi na po talaga hinihintay. Egg.
O pwede mo din lagyan ng cucumber, ng tomatoes, and then your longganisa. Konting suka, pwede ding may ketchup, na depende po sa kakain yan. Ako po, kahit ano po ang i-partner dyan, masaya po ako. So good. More suka with bawang and sili. When we make the sukang with bawang and sili, we include the skin of the bawang. Ang sarap. Pahingi pa po. You will see how moist it is on the inside. Napaka-juicy. And alam mo yun, may peace of mind ka. Kasi alam mo, ikaw ang gumawa ng produkto from scratch. You will see the bits of garlic. Super garlic na to kasi super garlic na yung longganisa and then yung sausawan is super garlic pa. So taob, ano pang hinihintay mo? Gumawa ka na and I'm going to see you next time. Happy New Year!